Kumusta mga bro? Sa tuwing sasapit ang finalization ng research paper, isa ka rin ba sa mga gumagawa ng ganito? Gagawa ng isang file para sa mga front pages kagaya ng acknowledgement, abstract at table of contents. Lalagyan ng page, ifo-format ang mga pages sa Roman numeral numbers. At saka isi-save ito. Pagkatapos ay gagawa ulit ng new file para sa content ng mga chapters, chapter 1, chapter 2 hanggang chapter 5. Lalagyan din ng page format in Hindu Arabic numerals 1, 2, 3, 4, 5 and so forth. At saka din isi-save ito. At ito na mga bro. Hayaan lang natin na magkasama-sama ang content ng ating research paper, gaya ng inyong nakikita. Lalagyan din natin ito ng page number. Papalitan natin ng number format yung first pages natin into Roman numerals, kagaya ng inyong makikita. Small I, 2 and 3. Siyempre yung chapter 1 natin, makikita nyo, page 4 pa rin. Ngayon, ang gagawin natin is press Shift, Ctrl, N sa inyong mga keyboard at pupuntahan natin ang layout. Click ang page setup settings. Dito sa apply to, iselect natin ang selected text at i-click ang OK. Sa page number section, i-right click natin at piliin ang format page number. Piliin ang number format at piliin ang 1, 2, 3. Start at 1 at click ang OK. Makita ninyo number 1 na, while yung previous na page ay Roman numerals 3. So meron ng changes. So as you can see, 1, 2, 3, 4, 5 na yung chapter 1 hanggang 5 natin. Makita nyo sa appendices, nagtuloy-tuloy siya into page 6. So ang gagawin natin, same process kanina, press Shift, Ctrl, N, piliin ang layout, piliin ang page setup setting, at puntahan sa apply to, piliin natin doon ang select text. Click ang OK. Puntahan natin yan. At baguhin din natin yung number format dito sa page section. Page number. Babalik natin sa Roman numeral and this time we will start at 4. Ayan. Tingnan natin yung kompletong effect ng ginawa natin. Tingnan ninyo yung mga front pages natin ay nasa Roman numerals. Yung chapter 1 hanggang sa end ng ating chapter ay numbers na talaga yung page format natin. And then bumalik tayo sa Roman numeral doon sa end ng ating paper.